Ay, nalaglag siya. Aba, bibili ka din? Ay, alam ko na. Ay, hindi akin tinapay. Ano sa'yo? Ganyan yun. Ganyan din? Ah, sige. Apa lang Tatlong yung tinapay isa. na lang po, tapos isang apa yung isa, 10. Isa ba? Tira mo ako. Asa niya? Take my Good video. Ah. Ni Linlin Oo. na magluto raw ng ice cream. May video. Ano ka sublay? Baka next year pa eh. Ay, mag-ipaguro ka pa ka pa. Nagpasyal niya bulbulo ka, alam mo makita mo. Mas masarap kasi ice cream natin doon kaysa sa kanila eh. Yung masarap na ice cream nila doon, mahal na. Yun selecta. Oo, yung mga ano na, ibang mga mamahaling ice cream yun lang masarap. Pero yung mga ordinary ice cream nila, Yung parang ganito lang. parang ganyang ice cream din nila. Hindi masarap. Sayang ang asawa ko hindi niya natikman. No? Ito, Walang ordinary lang. nagtitinda.